Ang coastal town ng Calape may ibinabanderang seafood. Dito sa maputik na bahagi ng kanilang mayabong na mangrove forest, makikita ang takla. Para makahuli ng takla, kailangan ng pain. Pag pag mandakap tayong takla, wait. Mo masyadong pakalapit. Tagalog. Masyadong pakalapit. Di ba sila yan? Yan yung TV yan, no? Dapat Tagalog. Hindi pwedeng magtagalog dito. Sa pamba. Sige, basta yun. Basta. Kasi utang kayo mo naman, di ba, nung makanano yung bangwang takla. Kasi patsemisan, ating matunod na takla, Tagalog. At merong matunod na takla, tapos merong matabseng. Matabseng, yung mga tuya. Tapos pang nanguli tayo, pamain. Ay, pamulyo. Ay, Panabi. Sige, basta yon para mawala yung takla, kailangan para dakap natin. Oo. Ito, gamit lang natin ito kasi bubulyon lang natin siya. Wait lang, huwag kayong magpapagkita. Ay, mayakit kayo dyan sa takla kasi basta kulay yung takla. Oo. Atin pa dito, kailangan matindi ka rin mantun bato kasi yun yung yung patsemisan. Oo, pamagirutan mo siya. Tara. Dito. Tama kayo sa amin, follow me. Dito. Bantakin mo. Ito, mamili ka dapat bato dito, yung medyo ragol. Banta pa siya may talpakan yung takla ay mag-Tagalog. Basta ganun. O, oo na lang. Mabasa na ako kasi damos yung wag mo nang Mahabang hintayan at pasensya ang kailangan bago kumagat ang takla sa pain. At kapag kumagat na ang takla, gamit lang ang kamay. Mabilis itong susunggaban at dadakmain para mahuli. Dito, pagit ko sa inyo yung paano magluto ng takla. Sino yan? Ito kasi yung yung tatay ko. Siya yung masarap magluto ng takla, manyaman. Sabi lang magluto ng takla. Saan nga ka, lagyan mo lang ng itak na asin. Okay na. Sarap ba yung Oo, masarap yung takla. Lalo na pag si tatay yung nagluto. Sarap yung takla, matabsing. Matabsing? Oo, matabsing. Pakukuluan pa ng ilang minuto hanggang sa mamula ang kulay ng takla at maluto ang iba pang sangkap. Sarap talaga ng takla. Tapos yung gulay, tamang-tama kasi presko pa. Tapos yung laman talaga ng takla, talagang mas masarap sa hipon. Lamig kayo. Napakasarap, medyo matamis-tamis siya at saka malasa at saka sariwang-sariwa yung takla na kinakain namin ngayon.